Tumambat sa mga otoridad ang iba't ibang uri ng katutubong ibon na ito sa isang pamilihan sa Baliwag, Bulacan na hinihinalang hinuli mula sa Candaba Swamp sa Pampanga. Ayon sa Community Environment and Natural Resources Office o Sendro ng Baliwag, Bulacan, nasa 189 na ibon na ibebenta sana sa palengke ng Pagala ang nakumpiska mula sa isang lalaki. 129 na common moorhen o wis at 60 buff barred rail o tikling ang mga uri ng ibon na nakumpiska. Kagad daw nakatakas ang lalaki matapos makita ang mga otoridad. Napag-alaman na ibinibenta ang mga ibon sa halagang 100 pesos sa kada 3 pirasong bundle. Paliwanag ni Paquito Moreno Jr., Executive Director ng DENR Central Luzon, ibinagbabawal ang pangongolekta, panguhuli, pagkuha at pagbebenta ng wildlife sa ilalim ng Republic Act 9147 o ang Wildlife Resources Conservation and Protection Act of 2001. Nakikiusap si Moreno sa publiko na maging mapagbantay sa mga iligal na pagbebenta ng wildlife, maging ang online selling sa mga ito upang maprotektahan ang wildlife population at mapanatili ang ecological balance. Maaring i-report ang anumang iligal na aktibidad sa mga otoridad sa pinakamalapit na DENR office sa kanilang lugar o mag-text o tumawag sa numerong 0945-368-5303. Samantala, nagsasagawa na ng follow-up operation ng PNP Baliwag upang matunton ang suspect sa iligal na panghuhuli at pagbebenta ng ibon. Kaagad namang pinakawala ng mga otoridad ang mga ibon at ibinalik sa palayan sa boundary ng Baliwag at Candaba. Samantala, nito lamang Oktubre, matatandang inaresto ang 4 na wildlife poachers na nanghuli naman ng 6,000 wrinkle-lipped bats sa protected area ng Biak na Bato National Park sa San Miguel sa lalawigan pa rin ng Bulacan. Jennifer Salenga, CLTV News.